paborita. Paborita itong ginagawa ko. Ito kasi yung paggawa ng paborita. Ganito lang po ang paggawa ng ano, paborita. Yan. Tinutukol. Ito. Gulmaan. Ganyan lang oh. Yan lang po ang paggawa. Hindi pa dyan marunong. Hindi niya akong paggawa. Yan o. Para ka lang naglalaro. Pa-snack ni Mayor. Saan na kita? Eh mga kawari, ganyan na paggawa ng paborita niya. Yan ang paggawa. Hinuhulma dito. Ano? Butas oh. Yan, ganyan lang. Kung hindi pa dyan marunong, tignan nyo yung paggawa ko. Yan lang oh. The Bluetooth device is ready to pair. Yan mo. Yan. The Bluetooth device is connected successfully. Ganyan lang mga kawaray oh. Yan o, ganyan lang. Stop yung ano niya eh. Na-stop. Na-stop mga kawara yung boses. Wala po siya eh. Gutom na eh. Kaya na-stop. Yun daw mga kore oh. Go. Sakal. Go. Kaya po na boss. Para di ko. Ayun na, boy. Oh. Yo, boss. Para na to na ako bali. Kala mo agad, boy.
mga kawaray, sasaw-saw. Sukal. Kahit nayain pa ang pusuan, isipan hanap ka. Bakit nga ba ganyan? Malaya lang ako, malaya lang ako. Ipagsisigawan kung mahal kita. Malaya lang ako, malaya lang ako. Ay ikaw ang tanging pipiliin ko. Sana ay Kulang to na yung ginawa ko kanina. Yung dilaw tapos ano? Kulang. Tawag yun ano? Lambingan na tawag. Pagdingan. Lambingan. Yan ang tinapay ng mag-asawa kung tawagin. Ayan mga kawaray oh. Ganyan lang ang pag ano. Yan oh. Yan oh. Susunod-sunurin nyo lang yung ganyan oh. Ganyan lang. Susunod-sunurin nyo lang. Para purpares ang ano. Purpares ang ano niya. Bilog. Start. Let's go. Sayaw ito. Sayaw mo para sanahan nyo ano. Sunog. Yung ganyan lang. Yan, so. Ito. Yan, remix. What's up? Commercial, commercial. Sayawan mo. Yung ganyan lang oh.
unggoy. Masarap. Unggoy. Parang ano, samba. Parang buto-buto. Sige, takyan doon. Ayan, mga. Ano, kawaray, oh. Hindi na lang, oh. Paborita. Ito yung may parbos. Tulog lang ako. Komersyal. Biting kita ayaw. Yawa, komersyal.
bahay. Sa hospital daw. Sayawan mo natin eh. Wala na eh. Gutom na yan, gutom. Gutom na yan, di ka tayo. Gutom na eh. Chicken wings, chicken wings, chicken wings. Mga kawari oh. Mga kawari yung ginagawa namin. Dito namin kaya saw-saw oh. Kaya sawukan. Ito ang ano, ginawa namin eh. Budots. Komersyal. Kailan kaya ganito? Walang ngiti mga tao. Ruhin to. Wala naman ito. Bagyo ano? Vicky.